Sigan po ng Land Transportation Office Region 1 ang dalawang kaso ng umano'y iligal na paglipat sa pagmamay-ari ng motor vehicle sa Binalonan District Office. Napag-alaman na naganap ang insidente noong pang July 2022 at May 2023 na hinihinalang may peke at hindi otorisado at hindi kompletong dokumento. Tinitignan ngayon ang tanggapan ng posibilidad na maghain po ng kriminal o administratibong pananagutan sa matutukoy na personnel na gumawa o may nakaligtaan sa transaksyon. Ayon kay LTO Regional Director Glorioso Daniel Martinez, kailangan tiyakin na lehitimo at kompleto at sumusunod sa umiiral na batas ang anumang transaksyon ng mga motorista sa nasabing tanggapan. Dahil dito, mas paiigtingin ang pagpapatupad ng standard operating procedures sa kada transaksyon at muling isa sa ilalim sa pagsasanay ang mga staff na maging ang monitoring ng bawat transaksyon sa mga digital platforms. Inaasang makakarating sa LTO Central Office ang inisyal na investigasyon para sa pagsusuri. Maaaring maharap sa karampatang imposisyon o disciplinary action ang sinumang mapatunayan na may kinalaman sa nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.